Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano ako nagdi-DIY na highlight sa aking buhok. Kung gusto nyo malaman kung paano, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. Kung nakanood na kayo ng mga ibang mga videos ko, mapapansin nyo na kulay blue ang aking buhok. At ang hair dye na color blue ay kumakapit lang siya sa buhok kapag ito ay level 8, 9, or 10. At dahil humaba na yung aking buhok at bumaba na rin yung mga previous na highlights ko, it's time na para i-retouch ang aking highlights. So ano nga ba ang highlights? Ang pag-highlight ay gumagamit ng bleach para i-lift ang hair cuticle natin from its natural pigment going to a yellowish tone. Madalas itong ina-apply with foil para hindi rin makapitan yung ibang buhok na ayaw mong malagyan ng bleach, and also para uminit yung buhok at mag-lift ito ng mas mabilis. Kung ang aim mo na hair color ay nasa ash tone, kahit pa dark ash yan, kailangan i-bleach muna yung buhok mo para ma-achieve mo ito. Lalo na kung gusto mo yung mga fashion colors katulad ng blue, pink, at lalo na yung gray. Kapag highlights lang kasi, hindi lahat ng buhok mo i-bleach. So kapag tinignan mo siya, mas mukha siyang natural, and also ginagamit itong technique na to, lalo na kapag meron ka ng mga white hairs, kasi mas madaling mabe-blend mo yung mga white hairs doon sa buhok at hindi siya mahahalata. So, ang nagagawa ng highlights ay nakaka-create siya ng dimension sa buhok mo, parang iba-ibang colors yung buhok mo, at maganda siyang tingnan lalo na pag kinukulot. Disclaimer lang guys, no, hindi ako professional na hairdresser. Nagkaroon lang kasi ng pandemic, kaya natuto ako na magkulay ng sarili kong buhok. Medyo delikado ito, lalo na kung first time mo na magbi-bleach ng sarili mong buhok, kaya kumuha ka ng assistant mo, pero mas okay pa rin na professional ang gagawa ng buhok mo. Fourth time ko na actually na nag-try ng DIY highlight sa aking buhok, at masasabi ko na practice makes progress. Hindi perfect kasi kahit hanggang ngayon hindi naman perfect magagawa mo, lalo na kapag nilalagyan mo na yung mga blind side na hindi mo nakikita. Pero mas okay na ako dito kaysa gagastos pa ako ng 2,500 to 3,000 pesos para magpa-highlights lang sa salon. Alright, tama na ang satsat. Let's go to the application. Ang product for bleaching na gagamitin ko today ay ang Bremod Hair Brightener plus 30 volume na developer or 9% oxidizing lotion. Kailangan nyo rin ng mixing bowl, bawal ang metal kapag nagbi-bleach, kaya dapat plastic ang gagamitin mo. And of course, yung foil kasi importante yan. Tapos, gupitin mo na lang siya into strips. Simulan muna natin sa pagsuklay ng buhok para sigurado tayo na walang tangles ang ating buhok. As you can see, ang i-highlights ko lang ay yung upper part ng buhok ko at hindi na hanggang dulo dahil mapuputol na yung blue area sa sobrang bleach. Section the front part into two. Tapos, itatali muna natin yung nasa likod para hindi magulo. Ngayon, ihiwalay natin yung crown area or yung top area ng buhok natin. So, hahatiin nyo lang siya sa tapat ng arch ng kilay para makuha nyo yung crown area. Ang ratio ng bleaching powder sa developer ay 1:2. Since kalahati lang ng measuring cup ang ginamit ko para sa powder, pupunuin ko yung cup ng developer para 2 parts siya. Haluin mabuti hanggang sa wala ng lumps. Kayong bahala actually kung gaano karami yung parting nyo as long as 1:2 siya. Pero dahil gagawin mo siya sa sarili mo, mas okay kung konti muna yung gagamitin mo para hindi siya masasayang. Ngayon, yung isang bowl ko naman, lalagyan ko siya ng conditioner para naman ito doon sa parts na previously bleached na para hindi siya masira mamaya if ever natamaan siya ng bleach. This is it! Mag-highlight na tayo! So, ang technique na gagawin ko ay halong baby lights or manipis na kuha at yung mga regular na weave. Slanting direction ang gagawin natin sa sides hanggang sa maubos lahat ng buhok. Iniwas ko lang yung konting buhok sa harapan kasi ayaw ko na masyadong matingkad yung baby hairs ko. Gamit yung dulo ng suklay, sisimulan ko na yung weave. Para ka nagtatahe para hindi lahat ng buhok makukulayan mo.
Para naman sa foil, fino-fold ko yung tuktok nito para maipit siya sa bandang root area at hindi na siya magalaw. Since previously bleached na nga yung lower part ng hair ko, lalagyan ko ng conditioner ito para hindi siya masyadong masira pag tinamaan siya ng bleach. Tapos, lagyan na ng bleach yung mga parts na gusto nating lagyan. Kung wala ka naman previous bleach, pwede mo naman i-bleach hanggang dulo na ng hair mo. Make sure na saturated ang hair with bleach para pantay ang pag-lift. Ngayon, pag isasara ko na yung foil, tatanggalin ko yung dulong part ng hair para hindi siya tatamaan ng bleach. Tapos, I fold it twice. And then yung sa gilid, fino-fold ko rin siya para hindi siya bubuka. Alright, one down. Pwede mo rin actually i-zigzag yung pagkuha mo ng buhok para lang mag-blend ito sa buhok pag bagsak na mamaya. Nakikita nyo na maninipis yung kuha ko ng buhok, tiyagaan lang talaga para mas maganda yung pag-lift ng bleach. Kapag kasi masyado makapal yung section na kukunin mo, hindi siya madaling titingkad. Paulit-ulit lang tayo ng steps, slanting lang lagi hanggang sa matapos. Same lang din ang ginawa ko sa kabilang side. Off-cam ko na lang siya ginawa kasi napakatagal talaga nito. Yung timer ko pala ay per section. Ibig sabihin, umaandar na yung timer ko doon sa una kong binleach na part sa left side ko. And nilagay ko siya na 45 minutes. Habang naluluto na ang buhok natin, gagawin na natin yung ating money piece. So ito yung part na mas matingkad sa harapan ng hair. Kasi ito yung para nagfe-frame ng face. Manipis lang dapat ito para magandang tignan. Dahil nasa harapan ito, paatras tayo magbi-bleach para nakikita natin yung ginagawa natin. Isang slice yung ginawa ko na sagad sa anit, so hindi ko na siya weave. Tapos yung second naman ay weave ulit. Minsan hindi natin maiiwasan na may tatamaan ng bleach sa hair na hindi dapat, katulad nito. Kaya kapag nangyayari to, nilalagyan ko siya ng conditioner kagad, tapos pinupunasan ko siya ng basang cloth para mabura yung bleach. Ngayon, yung natirang hair natin, hahatiin natin yan sa gitna, and this time, pahiga naman yung pagkuha natin ng weave instead na slanting. Habang ginagawa ko yung sa tuktok, nag-alarm na yung phone ko ng 30 minutes. So, chinek ko lang muna yung una kong na-foil kasi baka ma-overprocess siya. Buhay pa naman siya, pero nakikita nyo naman na ang ganda na ng pag-lift ng color. Kaya, sinagad ko na siya hanggang 45 minutes at tinapos ko muna yung mga nasa top area. Ngayon, kailangan nang tanggalin yung nasa unang section natin para hindi ma-overprocess. So,
So instead na banlawan ko na siya sa tubig, gagamit muna tayo ng wet cloth. Pupunasan natin yung bleach part para matanggal lang ng konti at hindi na siya mag-lift pa. Ngayon, tuktok na lang ang natira kasi tinanggal ko na nga yung iba. Since hindi pa siya masyadong okay, nag-intay pa ako ng konti. Ngayong madilaw na ang harapan ng buhok ko, it's time na para gawin yung back part. Since retouch lang ito, hindi ko na gagawin lahat sa likod. Hinati ko sa 3 sections yung sa back part, bali merong matitira sa gitna at dun tayo magfo-focus. Dahil ang hirap makita ng buhok, gumagamit ako ng extra folder para lang may pampatigas ako sa foil. Mga 5 yung ginawa ko sa likod, tapos dinagdagan ko rin ng tig-2 sa gilid para naman pag nag-ponytail ako, may highlights pa rin sa ilalim. Sa pag-rinse nito, kailangan i-shampoo mo muna ito para matanggal yung bleach dahil pinunasan lang naman natin. After ng shampoo ay nag-purple conditioner ako. At ito na nga yung itsura na wala na yung yellow at ready na siya para makulayan ng bet mong color. Itong nakikita nyo ngayon, wala pa itong color ha, purple conditioner lang ito. Pero as you can see, nag-tone down na yung yellow tones and ang ganda na rin ang itsura niya kahit ganito pa lang. As you can see guys, tinali ko muna yung buhok ko dahil syempre yung taas lang naman ang binleach kong area at makikita nyo na rin doon sa mga videos kung anong itsura niya nung first time ko siyang in-applyan ng purple conditioner. So what I really love about this conditioner kasi madalas makikita nyo purple shampoo. So kapag shampoo kasi ang ilalagay mo sa bagong bleach na buhok, nakakatigas talaga siya ng buhok. Pero ito, hindi mo na siya kailangan applyan ng shampoo na purple kasi yung conditioner mismo ay nakakakulay talaga ng matindi. So as you can see guys, kapag dito tumagilid ako, makikita nyo na may mga strips ako ng blonde and meron pa rin mga dark areas na makikita nyo na nagpipeek through kasi ito yung mga parts na, ayusin natin yung bangs ko. Kasi meron ditong mga parts na hindi ko naman talaga in-applyan ng bleach. So as you can see guys, ganyan ang magiging itsura kapag kayo ay nag-highlight ng inyong buhok. Actually, wala pa akong pinapatong na color dito. Pwede kayong mag-apply ng dark ash blonde. Maganda rin yung color na yon. Or depende pa rin yan doon sa lift na nagawa nyo sa buhok nyo. Medyo manipis kasi yung strand ng buhok ko, kaya mabilis na namumuti or nagli-lift yung hair ko. Pero kung medyo mas makapal ang hair strands nyo, baka kailangan 2 beses kayong umulit bago nyo ma-achieve yung medyo light na shade. Actually, okay na nga yung kulay niya. Nag-tone down yung yellow part, kaya nakakatuwa rin siyang tignan. Pero, meron pa ako talagang gagawin na color para sa buhok ko, kaya ako talaga siya hinighlight. So, abangan nyo na lang sa part 2 kung anong kulay ang ilalagay ko naman sa buhok ko this time. Kasi, plano ko talaga maging unicorn. Alright, so that's it for this video. I hope that you learned something. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!